Tayo kay Ann Curtis. Tingnan natin kung nanganak na siya. Oh my God! Andun siya sa Shotgun Peak dito sa San Mateo, Rizal. Ganda ng panahon. Yeah. Tagal-tagal din ako hindi nakabalik dito 6 years. Tingnan natin kung kaya pa natin umahon. Punta muna ako siguro ng Timberland bago ako pupunta ng Shotgun. Andito na rin lang ako eh. Kaya ko pa kaya? Tignan natin. Ahon, ahon. Unang siko. Morning po. Morning po. Second siko. Yun yung Timberland. Hello, Timberland. Bahan tayo. Shotgun naman. Oh no! Downhill Timberland. Siko delikado. Okay. Shotgun naman tayo. Finale. Ayun, unang lasap ng ahon. Ilang kilometro kaya hanggang peak? Mamaya titignan ko na lang. Hindi ko na review eh. Wow! Matindi to ah. Marami-rami pang ahon to. Mamaya na ulit. Ayan. Sabi nila ito raw yung malupitang siko dito eh. Awanin natin. Doon nakikita nyo overlooking ng hindi ko alam kung Marikina yan or what. Sige, stay tuned, marami pa tayong papakitang view.
Daming ahon. Pag pumunta ka rito, classmate, mga ganitong ahon, tatawagin mo talaga ang lola mo. Granny! Ay, ay, ay. Umaangat ang unahan ko. Hindi uso rito recovery, mga classmate. Talagang hihinto ka para makapagpahinga ka. Malaki yung angle niya, yung slope. Medyo mabango rito. May basura. Actually, mga classmate, itong shotgun, base sa aking mga nababasa, ay ginawang sanitary landfill. Kaya ito, ang dami nating nakakasalubong na truck. Nasasabayan natin sila paakyat kasi landfill siya. I guess ginawa yata itong daan na to para sa kanila. Dito tinatapon yung mga basura ng Metro Manila. Ilang part ng Metro Manila, ewan, siguro. Nagkaroon ng recovery. Yeah! Ang dami pa niya, Juan! Ay mga classmate, hindi naman ako malakas eh. Ordinaryong siklista lang ako. Pero paano ba ako nakakasurvive sa ahon? Una, mind setting. Pag alis mo pa lang sa bahay mo, isipin mo na kaagad na ahonan yung bibiyahe mo para hindi ka na nabibigla. First time mo pa lang umakyat sa mga hill, alam mo na naaahon ka. So ready ka na. Pagkatapos, ang ginagawa ko, warm up. Warm up muna sa patag. Siyempre, yung mula sa amin sa Bulacan hanggang dito sa San Mateo, yung patag nun, yun ang pinaka-warm up natin. Saka tayo isasabak sa ahonan. Like this. Ayun o. Kita nyo ba? Mga classmates, yung aahunin natin. Ay, aahunin ko lang pala. Close up ko lang mga classmates ha. Wow. What? Kita nyo ba? Basta maahon yan. Grabe. Good luck sa akin. Set mo na maganda yung gearing mo. Ayan. Saka unti-untiin. Ayan, kahit 5 km per hour lang. Breathing. Pag sumipa ka, isabay mo yung exhale para may puwersa. Ayan. Ayan o, sumasabay sa sipa. Kasi pag yung sipa mo sinabay mo sa inhale, manglalata ka, manghihina ka, walang power. So ayan ang mga basic ideas natin. Ayan ang ginagawa ko para makasurvive ako sa akin. Ba't ba tinawag na shotgun to? Meron naman chismis noon, sabi nila may nagbabantay daw dyan, guardia, dahil karamihan dito mga private property. Kaya yung guardia na yun may dala-dalang shotgun. Ingat lang kayo kasi
Pagka nag-trespass kayo, doon yung malalaman yung history ng shotgun. Ahon. Sasalita ka pa. Ahon na nga eh. Love for the ride. Kita mo nga, tanaw ko na si Ann Curtis. Ang Diyosa ng mga siklista. Yung mga umahon na rito, yung mga sticker nila. Confirmed. Nanganak na si Ann Curtis. Yeah, baby. Baka na tayo. Gugutom na. Maganda sana yung ano rito, lugar. Ang problema, ano, binababoy nila. Sayang naman yung mga ibang papasyal dito. Puro basura. Bote ng alak. Sayang. Maganda tong lugar na to eh. Sana maalagaan ng mga lokal. Mga classmate, alagaan natin tong lugar. Ilang milyon pa pupunta rito. Mga siklista, mga turista.
mga classmate, dito na natin tapusin. Kung gusto mo ng mga ganito adventure, consider subscribing to my channel. Click mo na rin yung bell button para ma-notify ka in case na mayroon akong bagong video. Salamat sa inyo. Stay safe, stay healthy. Milyong Sikad, signing off.